idol. Ay, wala. Saan tayo? Nandiyan yung sasakyan ko. Dito lang ako. No, dito lang ako. Ensayado? Pinaghahandaan yung bagyo ah. Oo. Baka may dalawa tayong kasama. May dalawa tayong kasama. Hanap daw kami ng trelo. Bato-bato. Ha? Ngayon lang, idol. Ngayon lang. Oy. Oh, maganda rin dito. Galing mo dyan, titirahin mo na, makahaba din eh. Oh, meron dito, meron diyan. Baka nabili. Dato? Yun ang alam ko nila. Pero parehas yun. Ito yung may bato-bato. May basin dyan eh. May ano. Wow, ganda ng daan ah. Yeah. Oh, may ilog ah. Tanayaw niya, grugi kayo nga to. Oh, palagtong dito yun eh. Meron pa mas mataas dyan dito. Ayun na yun. Baka yung kabila na yun, dyan yung bagsak. Ngayon maganda daw eh. Ngayon. Oh. Oh. Dito kami bumababa dito. Oh. Kasi explore namin, natanggal yung ECD dyan. Yung umani, nagdadakil yung bato. Tapos, nakakatakot. Ay, dandala na ng tubig. Hindi naman. Talagang wala ng trail. Wala. Hindi na ganito. Hindi na ganito. Paulang ang mga hikers na. Si Bong, si Joey, Mangilan-ngilan lang yung dumadaan yata dito ah. dahil ng tao. Oh, maganda. Yan oh, babaan mo. Ha, video ka oh. Bago na pamuda. Bong, si EJ. Yung mga to. Handa tiraan eh. Roron. Ay, handa tiraan. Nabuting na kayo eh. Tataw, kaslawanan. Kating ko nga yan. Ganda pala dito. Ah.
Oh, nagmayat. Oh. Pwede ka pa doon mag-start sa taas. Kaya may tubig. Dapag ayama mo. Pwede may pag-ayaman mo na eh. Oh, mga taga doon sa Maria. Pag ano, sama niyo rin ako. May dito yun eh, mayat. Pwede lang magbibito, maganda rin. Oh, di mo na kailangan lumayaw. Meron pala dito oh. Guwapo ah. Malupit, downhill. Woohoo! Ayun, simpleng-simple. Basic. Saan maganda magpa-picture ito? Oh, kita nyo naman dito. May upload ko sa ano to, sisikat to. Oh. Oh, tama idol. Ganda oh. Oh. Ganda. Guwapo dito, guwapo. Yeah. Pag in-upload mo to, maraming pupunta dito. Oo. Wow. Putik na malambot kaysa yung gano'n. Oo. Bukas ka na kabado. Bakit? Damo lang din naman. Yo. No, hindi ganun na ako. May pag-professor din ganap ka, babalik, pababa ako. Ayos. Tagal na ako dito. Ngayon ko lang nadaanan. Yan. Maganda yung... Sa likod oh. Bundok na eh. Okay. Yung isang way, dahil hindi na siya bumaba naman mataas doon, ito yung isang way. Oh. Daming nadaanan. Huh. Dati itong kami dumadaan sa kabila. Yeah. Ayos. Babalik-balikan namin to. Kapag free ka, Jack, daanan mo lang ako dito sa bahay. Oh, ganda dito. Malapit lang, 10 kilometers lang. Sa amin. Kasi sinig kayo manan. Oh, stig.
Oh, may mga roots. Sige mo na yung mga dadaanan mo kayo doon. Kaya dito. Mabaling ba? Pantay sila eh. Dito malupit. Tinga, wino dito eh. Ahon. Next time na lang ang video. Sarap ahonin. Tumangga yung jipitak na niya. Oh, ganda dito, puno. Ang ganis. Ito maganda sa trail, maliit. Oh, pwede mong may daan pa dito sa kabila, oh. Net niya. Hahaha. Muna natin ito, wala dyan eh. Muna gitna. May daan dito, Oh, may secret trail pala tayo dito, ah. Nabanggit ko ang daanan na yung duro eh. Pwede rin natin daanan yun. Pero ito, hanggang dun lang ako sa iya. Oh, meron pa doon, oh. Ayos, ah. Oh, ayos. Alright. Ha. Ha. May nanlock tayo ngayon, ah. Jack. Ngayon ko lang dito nadaanan. Nalinisan. Oo. Nalinisan lang. Saka lumawak ng daan. May ano, oh. Ayos, nagmetad. Mahaba rin, ano? Explore, explore. Parang yung cobra dyan, Ito, mahaba rin to. Mahaba to naman. Ah, ito, ganda yung ibabain, no? Sa Imalog. Oh, parang ganito. Imalog. Lalim. Oh, sting. Nakabirok ni Jack, eh, pag-ayaman nan. Malalim ko dito. Tumamati ko, ah, niya. Enjoy! Tatay mo lang na panje, in maluga. Kala mo.
Ano? Sige ba? Sige! Sige! May duman dito kanina. Kaya lang, tayo mamaya kasi basa ako ng damit. So, nung pumunta kami sa Mount Ugo, so, kasi tulak niya. Kinagat-kagat yun. Ako lang ang hindi nadaanin. Tapos, nagputos kami dito tayo. Tapos yun, ito nandun na tinigay. Pero hindi ba ka nakabulos? Nakabulos, why? Yun. Oh, yan. Explore lang, sabihin ko. Delikado tan na eh. Ulag eh. Mabaan tayo tayo. Oh, magbantay damdama. Haha. Kaya kita magbibig ang balago. Kasi mo lang ito delikado adi. Nakastoy ayos lang. Daan lang. May alin kayo dyan? Idol? Wala akong nadala. Gusto ko. Ate ko Sadal. Hoy. Ay, nasa kotse ko. Nagbaga la ko man. Taan ko nga dito sa ano. Makasiningit ko. Di mo mapansin. Taiwan, ilang dami na makita ko yun. Babasit sa lang lagi dyan. Oo. Nakapulupit ka na. Hindi, magkano dala tayo ng music. Ano, mabugaw. Mabukod ah. Ano? Go. Sa likod lang ako. Okay. Hehehe. Enduro. Naging enduro. Naggalisan. May duron na ka.
Nigalis. Napalaban ako ah. Para tayong pumunta sa Malog. Maganda yan, pag nalinis pa yan. Summer. Oo, summer, pwede. Nalinis natin doon. Waiting. Pagbaba mo doon. Jump. Jump. Pagtaban lang. Waiting na. Roll lang siya, tapos parang may gilid. Waiting siya. Waiting to be demolished. Dami kang pagdrapa, no? Hili ka. Saan nalo nang ipag-diswam? Kaya table top po. Kunting ano na lang. Kunting tabas, table top. Okay. Okay. Yeah. Ano ba yan? Ah? Naka-on? Oo. Akala ko yun lang. Sige na. Oh, malalim dyan ah. Malalim. Woohoo! Woohoo!
Oo. Sulit. Wala. Hil. Ah. Mendulas. Abot. Sulit. Nek dito eh. Nya, sidik pa nya. Sumak lang jay. Ano makapagalamat ito eh. Training ground yung pwesto natin.